Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tata Armang. Taong 1965. Tunga, Leyte. Naniniwala si Tata Armang na kapangyarihan ang pinakamahalagang elemento sa mundo. Hindi sa pamamagitan ng kapangyarihan sa pera, bagkus sa pamamagitan ng kapangyarihan sa lihim na karunungan. Matagal na panahon na siyang nananaliksik at sa loob ng 4 na dekadang paggugol ng buhay niya, nakatagpo siya ng karunungang alam niyang walang katulad. At nagsimula ang lahat noong may nakilala siyang babaeng hukluban na nakatira sa bundok na pinangingilagan ng mga tao sa lugar nila. Palaging binabalot ng makapal na hamog ang bundok at mula sa malayo, mararamdaman mong hindi ito masayang tumanggap ng bisita. Marami nang nawala sa bundok na yon, kaya ultimo bata na nakatira sa mga karatig baryo, takot na takot dito. Pero sadyang kakaiba ang pananaw ni Tata Armang. Hindi niya tiningnan bilang banta ang bundok, bagkus ang tingin niya rito ay isang susi para siya ay makaahon sa kasalukuyan niyang estado. Kaya habang abala ang kanyang mga magulang, itinaw niya ang kanyang atensyon sa pag-aaral ng mga daan at mga kwentong may kaugnayan dito. Marami rin siyang sinakripisyo bago niya nakilala ang matandang hukluban. Kaya naman ang matukoy niya ang eksaktong pinagtitirhan nito, hindi na siya nagsayang ng oras. Pagsapit ng hating gabi, umalis siya sa kanila. Nababahala man, bitbit niya ang pag-asa na makikita niya ito at makikilala. Sa mga sandaling yon, inaasahan na niyang mamamatay siya kung sakali mang siya ay mabigo sa kanyang misyon. Kaya bago pa man siya umapak sa paanan ng bundok, sinigurado niya ang kanyang mga desisyon. Pansamantala niyang inalis ang takot sa kadahilanang alam niya na magdudulot lang ito ng balakid sa kanya. At nung naisakatuparan na niya ito, tsaka pa lamang siya umusad. Napakabigat ng gabi. Pakiramdam niya maraming nagmamasid sa kanya sa mga lugar na tinatahak niya. May mga pagkakataon ding nanlalabo ang kanyang paningin at parang naliligaw na siya. Pero kahit na ganon, ipinagpatuloy niya ang pag-usad hanggang sa marating niya ang tuktok ng bundok kung saan naroon ang napakakapal na ulap na tila bang umiikot sa mismong bahay nito. At sa harapan ng bahay ng hukluban, nakita niya ang isang matandang hubot-hubad na nakaluhod habang nagdadasal. Sa likod nito, nakita niya ang mga kalansay at isang uri ng dyablo na halos doble ang taas kumpara sa kanya. Namumula ang katawan nito at kapansin-pansin ang apoy na nasa gitna ng sungay. Nakakapangilabot tingnan ng nilalang, ngunit hindi siya nakaramdam ng takot. At sa halip na panghinaan sa mga bagay na kanyang nasilayan, pilit niyang nilakasan ang kanyang loob hanggang sa mapansin niyang nakatayo na siya sa harapan ng hukluban. Ayon kay Tata Armang, ang boses ng matanda ay parang hindi nagmumula sa iisang kaluluwa lang. Kapag nagsasalita ito, maraming tinig ang sumasabay dito. Hindi lang sa taong nasa iba't ibang gulang, kundi maging boses ng mga demonyo. Dagdag pa niya na, hindi tipikal na tanong ang binabanggit ng nilalang na parabang nauunawaan nito ang rason kung bakit siya pumunta sa pamamahay nito. Ano ang ibig mo, iho? Ang kapangyarihang hinahanap mo ay nangangailangan ng matinding kabayaran. At kung tunay na ninanais mo ito, handa kang ibigay ang kapalit. Kaano man ito kabigat? Nang marinig niya ang iba't ibang tinig nito, di siya nagdalawang isip na sumang-ayon. At nung makita ito ng matanda, parang baliw lang naman yung tumawa habang dahan-dahang tumatayo papalapit sa kanya. Pagharap nilang dalawa, ipinakita nito ang iilang bisa ng abilidad na hinahanap niya. Malayong malayo yon sa aral ng iba.
Gawa ng bukod sa sinauna ito, 3 tao lang din ang minsang nagtanga nito. Yun ang dahilan kung bakit mga dibino lamang ang nakakaalam sa ganoong uri ng kakayahan. Tinatawag ng hukluban ang aral bilang sugan, at ang agimat na ginagamit dito ay ang kaliwang karunungan ni San Nicolas. Marami itong hiwagang na ibibigay, kagaya ng pagbuhay sa mga patay at ang pagkontrol sa mga nilalang na nasa panig ng kadiliman. Nabanggit din ni Tata Armang na meron siyang natanggap na teksto mula sa hukluban kung saan naglalaman ng maraming katotohanan. Ngunit ang katotohanan yon ay kailangang manatili sa anino ng panahon upang hindi ito makapagdulot ng kalituhan sa maraming mananampalataya. Bago niya mataglay ang aral ng sugan, inatasan siya ng hukluban ng hindi basta-bastang misyon. At ito ay walang iba kundi ang pagpatay sa mga magulang niya. Kaya niya yun gagawin para lamang makakuha ng mga kuto mula sa patay. Nakakatawa mang isipin pero ang mga kutong nagmumula sa patay ay isang malalim na aral ng pambabarang. At mas lalo itong lalakas kung bitbit ng mga insektong yon ng puot at pagmamahal sa mga nawala ng taong nagtatangan dito. Yon ang magiging prioridad ng hukluban, kaya binigyan siya nito ng hindi kapani-paniwalang misyon. Nang marinig niya ang tungkol dito, agad na sumagi sa kanyang isip na sumuko. Ngunit habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, napapansin niyang lumalakas ang tawag ng pagkaganid mula sa kanyang kalooban. Di niya yun nagawang malabanan, kaya bago sumapit ang madaling araw, nagawa niya ang karumal-dumal na pagpatay. Pagkatapos niya itong bawian ng buhay, tsaka siya tumakas bit-bit ang mga insektong pinakuha sa kanya. At pagkatapos nito, tsaka pa lamang niya nakuha ang agimat at ang aral na kanyang inaasam. Akala niya tapos na, pero lingid sa kanyang kaalaman, 1 dekada niya pala itong pag-aaralan. Sa loob ng mga panahong yon, nanatili siya sa tabi ng matanda. Habang tumatagal ang kanilang pagsasama, unti-unti na rin niya yung nakikilala. Sa bawat araw na dumaraan, naging mabilis ang paglalim ng kanyang karunungan hanggang sa naramdaman niyang napakalayo na niya sa dati niyang pagkatao. Matapos ang 1 dekadang pag-aaral, dito na rin niya pinatay ang hukluban upang makuha ang gabay nito. At nang maisakatuparan na niya ito, tsaka siya tumungo sa mga karatig baryo ng Tunga. Iniwasan niyang manatili sa lugar kung saan siya isinilang dahil kapag namalagi siya rito, hindi niya maiiwasang lumuha buhat sa mga masasayang alaala ng nakaraan. Kaya para tuluyan itong makalimutan, naglakas loob siyang makipagsapalaran sa ibang lugar. Mabuti na lang nakahanap siya ng angkop na mapagtitirhan, kaya naman hindi na siya nagpalipat-lipat pa. Dumaan ang mga buwan at taon, nasanay na siya sa lugar na yon. Marami na rin siyang naging kakilala at kaibigan, ngunit walang kahit isa sa mga ito ang nakakaalam ng kanyang tunay na pagkatao at pagkakakilanlan. Sa loob ng 3 pang dekada, nanatili ang ganun niyang buhay. At habang tumatagal, nagiging kontento na siya sa ganoong estado. Wala siyang hinihiling na kahit na ano, dahil halos lahat naman ang kailangan niya, nakukuha niya. Pagkain, salapi, babae, ari-arian, lahat yon nakukuha niya sa isang kisap mata lang. Karamihan din sa mga taong nakakagalit niya, ginagamitan niya ng aral ng sugan. Ayon kay Tata Armang, kakaiba ang bisa nito at hindi ito katulad ng mga tipikal na aral sapagkat nagmumula ang kapangyarihan nito sa kanyang mga mata. Pagtatapat pa ni Tata Armang na kapag ginagamit niya ang aral na yon, parang may bumubukas na lagusan sa mga mata niya na agad namang kumukonekta sa mga mata ng kanyang biktima. At kahit malayo siya, kaya niyang ipagawa rito ang lahat ng kanyang nais. Kaya niya yung paslangin ora mismo
O hindi naman kaya'y pakilusin para gumawa ng mga bagay na hindi nito gusto? Ngunit sa lahat ng pwede niyang gawin sa mga biktima, ang pagbarang dito ang isa sa mga kinagigiliwan niya. Labis siyang namamangha sa abilidad ng kuto ng patay. Gawa ng para sa kanya, ito ang pinakabrutal na abilidad ng pambabarang. Kapag nalapatan nito ang biktima, para itong asong galisin na kahit na anong kamot nito, pagpag sa katawan, hindi yun aalis. Pero taliwas sa mga asong galisin, sa ilalim ng laman ng kate nito. Basta, kapag nalapatan ka ng aral na yon, hindi ka makakatulog sa gabi at hanggang kamatayan, iisipin mo kung saan nagmumula ang kating minsang nagpahirap sa'yo. Dagdag pa ni Tata Armang na sa mga unang araw wala gaanong mararamdaman ng biktima. Ngunit kapag nalipasan ito ng 1 linggo, dito na masisilayan ang resulta nito. At sa maniwala man kayo o hindi, para yung saging na binabalatan. Kahit anong sakit ng pagkakasugat sa balat, hindi ito alintana ng biktima hanggang sa mapilitan nitong alisin ang balat niya upang mahanap ang pinagmumula ng kate na kanyang nararamdaman. Hindi rin magiging madali sa mga albularyo ang ganoong sitwasyon. Gawa ng kahit anong lunas na ilapat nila rito, hindi ito tatanggapin ng katawan. At ang masaklap pa, ituturing silang kaaway nung biktima ng barang. Tututulan nito ang lahat ng kanilang gagawin. At kapag hindi pa natinag ang mga manggagamot, dito na ito mananakit. Ganon at ganon ang gagawin nito hanggang sa sumapit ang araw ng kanyang kamatayan. Napakalakas ng abilidad na ito, ngunit di hamak nakatiting pa lamang ito sa aral ng sugan. Sa loob ng ilang dekadang paninirahan niya sa lugar na yon, 2 tao pa lamang ang nakaranas ng hagupit nito. Lahat din ng mga individual na nakakita sa pangyayari, isa-isang nagbigti dahil sa bangungot na paulit-ulit na pumapasok sa kanilang mga panaginip. Kaya naman minsan, wala pang nakapagbahagi ng istorya kung ano ba talaga ang totoong nangyayari sa mga biktima ng aral ng sugan. Ngunit pagkatapos ng mga ginawa niya, inilagay din niya sa payapa ang kanyang buhay. Madalas mga aswang na ang nagiging pampalipas oras niya. Alam ni Tata Armang na walang maghahanap sa mga ito, kaya ayos lang kung papaslangin niya ito o hindi naman kaya'y paglalaruan. Malimit din niya yung ginagawa kapag sumasapit ang panahon ng panginginain. Pero pagkatapos nito, balik normal na naman ang kanyang buhay. Palagi siya noong nasa bukid, abala sa pag-aalaga ng kanyang mga pananim. Ang kaso lang, nung dumami na ang mga bahay malapit sa kanyang tirahan, dito na siya unti-unting nagkaproblema. Ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito. May mga nakikita na siyang batang dumaraan sa kanyang bukid. Wala naman yung problema para kay Tata Armang. Ang kaso lang habang tumatagal, nakikita niyang pinapakialaman ng mga ito ang kanyang mga pananim, lalong-lalo na ang mga namumungang puno ng saging. Galit si Tata Armang sa mga pakialamerong tao, kaya naman nung makita niya ito, agad niyang sinugod ang bahay ng mga magulang nito. Pagdating niya sa lugar, sakto namang nasa kabilang bahagi ng daan ang kanyang mga kakilala. Pagsilay nito sa kanya, bahagya itong napahinto sa pag-uusap na parabang natunugan na nito ang kanyang mga binabalak. Maya-maya pa, nagmamadali namang lumapit ang isa sa mga kaibigan niya, kasabay ng pagtatanong nito sa kanya ng, "Oh, Tata, anong gagawin mo dyan? May problema ba?" Pagkasambit nito ng mga kataga, bakas sa mukha nito ang matinding pag-aalala. Nang masipat naman niya ito, mahinahon siyang sumagot upang hindi na ito matakot. "Meron lang akong kaklaruhin sa pamilya ni Resty. Kahapon kasi yung mga anak niya nagnakaw sa bukid. Humiling ka na mabawi ang kanilang mga nakuha. Kalakip ng pangako na hindi na sila uulit. Kilala mo ako, Paco. Madiplomasya akong tao.
Pero kung tatarantaduhin nila ako, hindi ako papayag. Nang marinig naman ito ng kaibigan niya, bigla itong napatahimik. Paunti-unti, bumakas dito ang matinding pagkabahala na parabang kinakabahan ito sa kanyang mga gagawin. Kaya naman bago pa matapos ang kanilang pag-uusap, pasimple itong bumulong sa kanya ng, "Hindi naman sa tinatakot kita, pero mag-iingat ka kapag kaharap mo ang pamilya. Tuso ang mga yan, at mas pipiliin nilang lumamang kaysa pangaralan." Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang tinatapik ang balikat nito. At para hindi na humaba ang kanilang pag-uusap, minabuti niyang maglakad na papalapit ng bahay kaysa pagtuunan pa ito ng pansin. Hindi naglaon, paglayo niya sa kanyang kaibigan, nasipat niyang dali-dali na itong bumalik sa tindahan kung saan naroon ang iba pa nilang mga kasamahan. Matapos niya yung masilayan, dito na rin niya naramdaman ang presensya ng padre de pamilyang hinahanap niya. Pagharap nilang dalawa, agad niyang inilahad ang kanyang ibig. Maingat niya itong ipinaliwanag upang masigurong hindi ito magdudulot ng mga malaking interpretasyon. Nang maibahagi na niya ito, agad siyang tumahimik para makinig sa sasabihin nito. Inakala rin niyang sumang-ayon sa kanya ang lalaki, kaya naman labis siyang nagulat ng taliwas sa kanyang inaasahan ng sinabi nito. Mariin din itong itinanggi na hindi magnanakaw ang kanilang pamilya, kaya isang malaking kasinungalingan lamang ang mga sinasabi niya. At nang mailahad na nito ang kanyang mga nais sabihin, agaran na siya nitong pinalayas na parabang isa siyang pulubing naligaw sa bahay ng mayamang pamilya. Matapos namang marinig ni Tata Armang ang sinabi nito, agad na nandilim ang kanyang paningin hanggang sa di na siya nagdalawang isip na ito ay sapakin. Pagpang-abot nilang dalawa, agad naman yung tinulungan ng mga kapatid at tiyuhin nito, dahilan para mabugbog siya ng husto. Tinangkapan ni Tata Armang na lumayo roon, pero sa dami ng kumuyog sa kanya, di na siya nakalabas. Kung hindi pa siya tinulungan ng kaibigan niya, hindi titigil ang mga nanakit sa kanya. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang pamilya, dito pa lamang siya nailabas ng bakuran. Hinang-hina ang kanyang katawan, ngunit sa kabila nito ramdam niya ang proteksyong ibinibigay ng kanyang agimat. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating na rin ang kapitan kasama ng mga tauhan nito. Pinagharap sila nito sa barangay para malaman kung sino ang totoong may sala sa mga nangyari. Ang kaso lang, imbis na siya ang panigan, nagdesisyon ng kapitan na panigan ng pamilya dahil sa mga ito ay matalik niyang kaibigan. Nang malaman ni Tata Armang ang mga naging sagot nito sa kanya, tahimik siyang umalis at hindi na nagpaalam. Batid niya kung gaano kapangit ang sistema ng barangay, kaya nagdesisyon siyang gawin na lang ang kanyang ibig mangyari. Alam niya na sa pamamagitan nito, makukuha niya ang hustisya na kanyang hinahanap. Pagsapit ng takip silim, umalis siya sa bahay niya. Bumalik siya sa bundok ng Hukluban para kunin dito ang nilalang na matagal nang ikinulong ng matanda sa lugar na yon. Ilang beses lang din niya itong nakita pero alam niya na nagtataglay ito ng hindi masukat na kapangyarihan. Dagdag pa niya na malayo ang wangis nito sa kahit na anong nilalang, pero kagaya ng mga aswang, kumakain din yon ng tao. Alam din niyang halang ang kaluluwa nito, kaya posible na wala itong kinakatakutan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-usad, marami siyang nadaan ng lugar na hindi na pamilyar sa kanya. May mga baryo rin siyang napasukan kung saan naglipa na rito ang iba't ibang uri ng mga aswang. May ibang nasa kasagsagan ng panginginain, habang yung iilan naman naghahanap ng mga mabibiktima. Nang masipat naman niya ito, minabuti niya na huwag yung pagtuunan ng pansin. Hindi lang yon ang unang beses na nakasilay siya ng ganon, kaya hindi na rin siya gaanong nasurpresa. Pagdating niya sa paanan ng bundok,
Bumungad sa kanya ang mga taong bato na nagbabantay sa bukana nito. Pagsilay naman ng mga nilalang sa kanyang pagdating, agad nitong sinarado ang daan sa pamamagitan ng pagsikumpulan sa gitna. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman siyang huminto sa paglalakad. Isa-isa niya yung pinagmasdan habang pinakikiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatimang mga taong bato, mahinahon siyang nagwika rito. Mukhang hindi nyo na nakikilala kung sino ako. Gusto nyo bang magpakilala na naman ako sa inyo? Nang marinig ito ng mga taong bato, tanging pagbagsak lang naman sa lupa ng mga hawak nilang armas ang kanilang naging sagot. Pinag-igting din ito ang kanilang depensa, indikasyon na tutol ito sa pagpasok niya. Kaya naman ang maunawaan ito ni Tata Armang, agad niyang hinawakan ng agimat ni San Nicolas, sabay bulong dito ng mga buhay na salita. At sa isang iglap, nasilaya ng mga taong bato ang paghihiwalay ng itim sa kanyang mga mata. Matapos nun, dito nasilaya ng mga nilalang ang lagusan na biglang kumonekta sa mga wisyo nila. At sa pamamagitan nito, agad nilang nakilala ang abilidad ng sugan. Walang sabi-sabi, agad yung nagsiluhuran indikasyon na kinikilala nila ang kanyang kapangyarihan. Nang masipat naman yun ni Tata Armang, dali-dali siyang nagpatuloy sa paglalakad. Kalahating oras pa ang lumipas, narating na nila ang dating bahay ng hukluban na halos lamunin na ng kalikasan. Ngunit sa kabila ng estado nito, nananatili pa rin itong buo. Pagsilay naman niya rito, muli niyang hinawakan ang agimat ni San Nicolas para ibalik sa dati ang lugar na tila bang nakalimutan na sa paglipas ng panahon. Ayon kay Tata Armang, 5 oras niyang dinasalang engkantasyon bago niya ito napagana. Pagbalik nito sa dati nitong estado, bumungad sa kanya ang mga kulungan ng iba't ibang nilalang na minsang nahuli ng kanyang maestra. Maingat niya yung pinagpilian hanggang sa dito na niya nakita ang hinahanap niya. Paglalarawan niya rito, kasing laki lang yon ng ordinaryong tao, pero binubuo ito ng 5 nilalang mula sa iba't ibang uri ng mga itim na engkanto. Personal itong pinanday ng hukluban upang maging pangunahin itong armas sa panahon ng digmaan. Dagdag pa niya na, bawat isa sa mga nilalang na bumubuo rito ay nagmula sa mga maharlikang dugo na nagtataglay ng iba't ibang abilidad. At dahil sa pagkakaroon nito ng mga kanya-kanyang kaluluwa, kung kaya't hindi ito nagkakaisa, kinakailangan din ito ng Panginoon upang kumilos ang mga ito ng naaayon. At sa sandaling walang magpasunod sa mga ito, magpapagala-gala lang yun sa gubat para pumatay at maghanap ng makakain. Marami na rin ang sumubok na hulihin ang nilalang na yon, pero tanging ang hukluban lamang ang matagumpay na nakagawa nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, di na siya nag-alangan pang bulungan ito ng dasal habang dahan-dahang inaalis ang trangka. Matapos niya yung maisakatuparan, inutusan niya yung lumuhod sa kanyang harapan na siya namang dali-daling ginawa ng nilalang. Pagramdam niyang nasa ilalim na ito ng kanyang kontrol, tsaka pa lamang niya ibinalik sa orihinal na estado ang lugar ng kanyang maestra. Matapos niya yung gawin, marahan na silang umalis ng magkasama sa lugar na yon. Ilang araw ang lumipas, pilit niyang ibinalik ang lakas nito sa pamamagitan ng pagpapakain dito ng karne ng tao. At para may isakatuparan ito, nag-utos siya ng mga aswang na kukuha ng mga pagkain nila. Subalit bago ito isakatuparan ng mga aswang, maingat nilang pinili ang kanilang mga magiging biktima. Kailangan likas na masama ang tao bago nila ito dukutin at patayin. Obligado rin silang pag-aralan ito ng ilang araw nang sa gayoy makasiguro sila na hindi sila nagkakamali sa kanilang mga kukunin.
Pagkatapos naman itong gawin ng mga nilalang, 3 araw pa yung nanatili sa pamamahay niya para pakainan ng engkantong uutusan niya. At habang nangyayari ang mga kaganapang yon, nakatuon naman si Tata Armang sa pagpapalakas ng kanyang bakod at puder sa katawan. Lahat ng paghahanda sa nalalapit na ritual ay maigi niyang itinaas, nang sa gayoy wala siyang makaligtaan. Ang kaso lang, habang abala siya, naging madalas naman ang pagbisita ni Paco sa kanya. Noong una, inakala niyang nataon lang ito. Pero nang masundutan pa ito ng 3 beses, dito na siya nagsimulang magtangka. Isang hapon, pagdating nito, agad niya yung pinapasok sa loob ng kanyang bahay para kausapin ng masinsinan. Walang kaide-ideya si Paco sa mga mangyayari, kaya naman sumunod ito sa kanya ng walang bakas ng kahit na anong pag-aalala. Pagupo nito sa sala ng bahay, agad niyang isinarado ang pinto, kasabay ng pag-upo niya sa harapan nito. Dito na rin nagparamdamang nilalang na kanyang dinadasalan, alinsunod sa kanyang plano. Maliban dito, may mga isinagawa na rin siyang dasal para maipakita ang bisa ng kanyang abilidad. Matapos niya yung maisakatuparan, tinitigan niya ito ng mata sa mata habang tinatanong yun ang, "Ano ba ang kailangan mo, Paco? Bakit parang minamanmanan mo mga kilos ko? Sino ang nag-utos sa'yo nito? Bakit hindi mo siya matanggihan?" Nang marinig naman ito ni Paco, agad itong napayoko na parabang nag-iisip ng malalim. Sa puntong yon, alam na ni Tata Armang na hindi siya nagkakamali sa kanyang hinala. Pero syempre bilang kaibigan, binigyan niya ito ng pagkakataon na makapagpaliwanag. Inabisuhan din niya ito na wala itong dapat na ikatakot dahil sa wala siyang gagawin dito kahit mapatunayan niya yung nagkasala. Ang ayaw niya lang maging traidor ito sa kanya. Pagkarinig naman ni Paco sa kanyang sinabi, dito na yon nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita. Agad nitong inilahad ang tungkol sa pag-uusap nila at nung taong nakaaway niya, kung saan inutusan ito na manmanan ang lahat ng kanyang kilos sa bahay niya. Nabanggit din ito na naghahanda na ang grupo upang salakayin siya at tapusin sa loob mismo ng kanyang tahanan. Dagdag pa ni Paco, hindi siya sumang-ayon sa plano dahil gusto niya itong mapahamak, kundi ang nais niya ay mabalaan ito sa mga posibleng mangyari sa mga susunod na araw. Mariin din itong inilahad na nais siya nitong patakasin upang hindi na madagdagan pa ang kanyang mga alalahanin. Dahil sa sinabi nito, sa halip na madagdagan pa ang kanyang galit, naging mahinahon siya. Walang sabi-sabi, marahan siya ritong lumapit upang mailahad ang kanyang pasasalamat. Matagal ko nang alam na isa kang totoong kaibigan, Paco. Huwag kang mag-alala. Kahit anong gawin nila, walang mangyayari sa akin. Alam mo yung mga binabalak nila, ang mas lalo lang magpapahamak sa kanila. Nang marinig nito ang kanyang naging sagot, di na ito nagdalawang isip na magtanong. Pero siyempre, hindi niya yun sinagot dahil sa hindi niya pa alam ang nilalaman ng isip nito. Ayaw na ayaw niyang gamitin dito ang aral ng sugan. Gawa ng natatakot siya na baka meron siyang matuklasan na hindi kaaya-aya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nalaman na niya ang bawat detalye ng plano. Ramdam niyang nagsasabi ng totoo ang kanyang kaibigan, kaya naman lahat ng sinabi nito, hindi niya pinagdudahan. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka pa lamang siya nito sinamahan sa labas habang nagwiwi ka ng, "Ilahad mo ang mga nakita mo ngayon sa bahay ko. Magsisilbi ito sa kanilang babala, ngunit kung sakali mang hindi sila matitinag, alam na nila ang mangyayari sa kanila." Sige tata, sasabihin ko sa kanila. Mag-iingat ka. Basta palagi mong tatandaan, kaibigan mo ko, ano man ang mangyari. Sagot naman ito sa kanya.
Pagsapit ng gabi, tahimik ang buong paligid. Kung titingnan, isa lang itong tipikal na gabi para sa kanya. Pero ang hindi niya alam, may mangyayari palang di inaasahan. Kung di niya pa iniugnay ang kanyang wisyo sa kaluluwa ng kanyang mga kalaban, di niya pa malalaman ang binabalak ng grupo. Nalaman din niya na kaya siya walang ideya sa nangyayaring plano ay dahil sa hiwalay na kamag-anak ng mga ito ang bumuo rito at nakipag-usap sa kanyang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas. May natunugan siyang grupo ng mga taong mabilis na umuusad mula sa likod ng kanyang bahay. Dumaan ang mga ito sa mga matataas na talahib at bawat kilos ng mga ito, pawang magkakaugnay. Kaya naman ang matunugan niya ang mga taong yon. Alam niya na hindi lang ito basta-bastang grupo, kundi isa itong pangkat ng mga mamamatay tao na bihasa na sa ganoong uri ng trabaho. Bagay na kanya namang ikinaalarma ng husto. Walang sabi-sabi, agad niyang inutusan ng nilalang na kumilos. Pinalayo niya yon sa kanyang bahay nang sa gayoy hindi maalarma ang mga paparating. At nung may sakatuparan na niya ito, muli siyang nagdasal sa agimat ni San Nicolas habang nagsasambit ng Latin na nabasa niya sa libreta. Ayon sa kanya, ang mga dasal na kanyang sinambit ay simpleng pamproteksyon sa kanyang katawan. Kinakailangan niya ito upang hindi siya mapinsala ng husto. Matapos niya yung may sakatuparan, wala na siyang ibang ginawa maliban sa paghihintay. Kalahating oras pa ang lumipas. Dito niya na narinig ang pangkat na nagbubulungan sa labas. Mabilis din itong pinasok ang bakod ng bahay niya hanggang sa makalipat na ito sa dingding. Ngunit nang akmang lolooban na nito ang kanyang bahay, agad niya yung tinawag upang malaman ng mga ito ang kanyang kinaroroonan. Dagdag pa niya na, nagsasayang lang ito ng oras kung hahalughugin pa nito ang kanyang tahanan. Nang marinig naman ito ng grupo, dali-dali itong naglakad papalapit. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nakita na niya ang ilang miyembro na merong daladalang mahahabang sundang. Nakasuot din yun ng itim, tapos sa estado ng mga paningin ito, mukhang naghahanda na yung pumatay ng tao. Maya-maya pa, pagpang-abot ng mga paningin nila, bigla naman siya nitong sinugod. Paglapit ng mga ito sa kanya, walang habas siya nitong inundaya ng taga hanggang sa makita na ng mga ito na maputulan siya ng braso. Ngunit kahit duguan na itong si Tata Armang, di pa rin nila yun tinantanan na para bang gusto nilang mapatay ito sa lalong madaling panahon. Ang kaso lang, pagkatapos nilang atakihin ito, biglang humilom ang lahat ng sugat nitong natamo. Unti-unti na ring dumilim ang buong paligid hanggang sa purong kadiliman na lang ang nasilayan ng mga kalaban niya. Dahil dito, bahagyang naantala ang pagbubuno nila. Napatras din ng bahagya ang grupo habang nagsasambit ng mga pangontra laban sa nilikha niyang bagat. Nang marinig niya ang inuusal ng mga ito, doon na siya nagsimulang tumawa habang nagwiwika sa mga ito kasabay ng dahan-dahang pagpapakita sa kanyang likod ng diablong minsang naging gabay ng kanyang sistema. Pumasok kayo rito nang hindi man lang inaalam ang abilidad ng inyong kalaban. Akala nyo ba mapapatay nyo ako sa pamamagitan ng pagtagalang? Mga tampalasan! Pagkasambit niya ng mga kataga, dito na napilitang sumugod ang grupo. Nagbabakasakali kasi ang mga ito na sa pamamagitan ng hawak nilang tigalpo at pamako ay mapapahina siya nito. Pero isa yung malaking pagkakamali. Bago pa man makalapit ang grupo, sinalubong na ito ng kanyang alaga at ng gabay niyang dyablo. Kaya naman sa isang kisap mata, binalot ng apoy at nagniningas na ora ang paligid. Agad ding nasunog ang mga taong nasa unahang bahagi ng pangkat hanggang sa tuluyan na itong malipol na kalaunay iisang tao na lamang ang natira. Sinadya itong mangyari ni Tata Armang
upang may makapagkwento sa kung ano ang naranasan nila. Gayunpaman, bago niya ito pakawalan, sinigurado niyang hindi magiging maganda ang kalagayan nito, maghilo man o hindi ang mga sugat na natamo. Ayon sa kanya, halos matusta ang katawan ng taong yon bago niya ito tuluyang pinakawalan. At para maisakatuparan niya ang kanyang binabalak, kinakailangan niya pa itong ipahatid sa sentro ng baryo para lamang makita ito ng kanyang mga kadugo. Bago rin niya yon tuluyang iniwan, binalaan niya ito na papatayin niya ang lahat ng mga mahal nito sa buhay sa sandaling magsalita ito sa harapan ng maraming tao. Mariing din niyang inilahad. Hindi niya papakitaan ng awa ang asawa at mga anak nito sa oras na hindi nito sinunod ang nais niyang mangyari. Pagkalahad niya ng mga katagang yon, dali-dali niya itong nilisan. Kinabukasan, kagaya ng inaasahan, nangyari ang lahat ng mga binabalak niya. Naging matunog sa pamilya ang kanyang pangalan, hanggang sa napilitan na ang mga ito na humingi ng tulong sa mga antingero at mga rebelde. Ang problema, sa linya ng rebelde walang naglakas loob na tumulong. Bilang mga taong bundok, alam ng mga ito ang istorya ng bawat lugar na kanilang napupuntahan. Kaya naman nang marinig nila ang istorya ni Tata Armang, agad nilang tinutulan ang nais mangyari ng pamilya. Ayon pa sa commander na, kung naghahanap sila ng problema, mas mainam na wag na lang silang mandamay. At pagkatapos nitong magsalita, agad yung umalis hanggang sa hindi na nila ito nakita pa. Ngunit kahit bigong makakuha ng tulong sa mga rebelde, meron pa ring iilang mga antingero at individual na nagpakita ng interes ukol sa binabalak ng mga ito. Ayon sa mersenaryong nakausap ng pamilya, maliban sa bayad, hangad din nilang makuha ang lahat ng pagmamay-aring gamit ni Tata Armang. Kahit ang maiiwang labi nito, tanging sila lamang ang may karapatang humawak. Nang marinig naman yon ng pamilya, hindi na yon tumutol pa. Matapos ang kasunduan, agad namang gumawa ng plano ang grupo. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na sa mga sandaling yon tahimik silang pinakikinggan ni Tata Armang. Bawat plano at pag-uusap ay maliwanag niyang naririnig dahil na rin sa aral ng sugan. Isang hapon bago sumapit ang gabi ng pagsalakay, muling nakipag-usap ang grupo ng mersenaryo sa pamilya ng kaaway niya. Nagpupulong-pulong ang mga ito ukol sa gagawin nilang plano, kaya naman tahimik siyang naupo at nakinig sa mga ito. Nakaugnay noon ang kanyang wisyo sa padre de pamilyang nakaaway niya, kaya kitang-kita niya nang malapitan ang pinuno ng mga mersenaryong nagsasalita. Halos ilang metro lang din ang layo nito, kaya naman habang abala yon sa kanyang ginagawa, pasimple niyang dinukot sa bulsa ng biktima niya ang kutsilyong itinago niya rito. 2 dangkal ang haba nito, kaya sa oras na maitarak niya ito sa leeg, wala na itong kawala. Ngunit bago niya yun gawin, kinakailangan niyang maghintay ng tamang pagkakataon. Hindi siya pwedeng magpadalos-dalos dahil sa isang pagkakamali lang, maaaring mabulilyaso ang kanyang binabalak. Sa loob ng kalahating oras na pakikinig, nalaman niya ang eksaktong plano para sa gabing yun. Batid din niyang hindi ito sinabi ng mga mersenaryo bilang pag-iingat sa kanilang mga gagawin. Matapos naman itong makapagsalita, nang makahanap na siya ng pagkakataon, dito niya na yun sinunggaban, sabay tarak sa mata nito ng hawak niyang kutsilyo. Mabilis at kalkulado ang kanyang pag-atake, kaya bago pa man ito makakilos, tumagos na sa kabilang parte ng mata nito ang hawak niyang kutsilyo. Dahil sa pangyayari, bigla namang nagkagulo ang lahat ng kasama sa pulong. Pilit nilang pinigilan ang kinokontrol niyang biktima, pero wala silang nagawa dahil sobrang lakas nito. Kalaunan, nang maidistansya niya ang katawan ng lalaki, agad niya yung kinitila ng buhay sa pamamagitan ng paglaslas sa leeg nito
na parabang manok na kinakatay. Matapos nun, agad din yung bumulagta sa lupa kasabay ng paglisa ng kanyang ulirat sa katawan. Pagbalik niya sa kanyang tahanan, napangisi lang naman siya habang nakatingin sa baryo. Alam ni Tata Armang na ang ginawa niya ay isang malaking hudyat para sa paparating na digmaan. Kaya imbis na pumasok sa silid para magpahinga, ipinagpatuloy niya ang paghahanda niya. Wala naman siyang espesyal na gagawin noon. Gawa ng malimit sa inihahanda niya ay yung mga armas na gagamitin niya. Ikinalat niya ito sa labas ng bahay upang madali niya yung makuha sa oras na sumalakay ang kanyang mga kaaway. May mga insekto na rin siyang binulungan sa paligid upang mas madali niyang matunugan ang pagdating ng mga ito. 2 oras bago sumapit ang hating gabi, papalapit na sa kanyang teritoryo ang grupo ng mga mersenaryo. Kasakasama nito ang mga kadugo ng lalaking pinatay niya dahil sa paniniwalang siya ang punot dulo ng mga nangyari noong gabi. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali siyang lumabas ng bahay. Pagdating niya sa may bandang pinto, ibinaba niya sa lupa ang gasera sabay upo sa lumang bangko. Segundo lang ang dumaan, dumating na ang mga panauhing kanyang hinihintay. Pagsilay niya sa mga ito, sinenyasan niya yon na bukas ang pinto, kaya malaya silang pumasok at lumapit. Nang mapagtanto naman yon ng grupo, tahimik itong pumasok habang pinagmamasdan ang buong paligid. Hindi naglaon. Nang magkaharap na sila, agad niyang napansin ang isa-isang paghugot ng mga ito ng sundang. Mabilis ding lumapit sa kanya ang pumalit na pinuno ng mga mersenaryo upang tanungin siya ng harapan. Paglapit nito sa kanya, agad siya nitong iniangat mula sa pagkakaupo sa pamamagitan ng paghawak sa kwelyo ng kanyang damit. Dahil dito, kung kaya't wala na siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagtayo niya, buong puwersa siya nitong itinulak sabay bitaw ng malakas na pagtadyak na agad namang tumama sa kanyang dibdib. Pagbagsak niya sa lupa, dali-dali naman siya nitong pinagtulungan hanggang sa hindi na siya magkaroon ng pagkakataon na makatayo. Akala ng mga dumayo yun na ang katapusan niya. Pero pagdistansya ng mga ito sa kinaroroonan niya, bigla na lamang siyang naglaho na parang bula. Wala siyang naiwang bakas sa paligid, kaya nung mawala siya, agad siyang hinanap ng mga kasamahan nito. Ngunit sa kasagsagan ng paghahanap, napansin ng mga mersenaryo ang paglipad ng kusa ng mga armas na kanyang ikinalat. May mga kasamahan na itong tinamaan, kaya bago pa man lumala ang sitwasyon, nagdesisyon na itong umalis sa lugar na yon. Dumaan ang mga araw at linggo. Patuloy nilang minamanmanan ang bahay ni Tata Armang. Nagbabakasakali sila na babalik siya sa kanyang tahanan, pero hindi na siya nito nakita pa. At sa katagalan ng pagbalik ng mga ito, tuluyan na rin silang nanawa. Ang iniisip na lamang ng grupo, napatay nila si Tata Armang. Labis itong ikinalungkot ni Paco, gawa ng maging ito man, hindi inaasahan na ganoon ang mangyayari. Maraming nagawang kabutihan sa kanya si Tata Armang, kaya nung mawala ito, nagdulot yon sa kanya ng matinding kalungkutan at pagdadalamhati. Ngunit makalipas lang ang 5 buwan matapos yung mawala, muli na naman itong nagpakita. At ang unang nakasaksi sa kanyang pagbabalik ay yung kapitbahay niyang matagal nang nagmamasid sa mga bagay na kanyang ginagawa. Nung makita siya nitong pumasok ng bahay na merong kinuha, agad niya yung ipinagbigay alam sa matalik na kaibigan ni Tata Armang. Naniniwala ang kapitbahay niya na ito ang taong maaari niyang pagkatiwalaan sa kanyang mga nakita. Doble rin ang kanilang naging pag-iingat sa impormasyon nang sa gayoy hindi ito kumalat sa baryo, lalo pat sa mga oras na yon. Doon na nagkukuta ang mga mersenaryong naniniwalang sila ang pumatay kay Tata Armang. Matapos naman yung marinig ng kanyang kaibigan,
Agad nitong sinimula ng paghahanap. Kung saan saang lugar na yun napadpad para lamang makahanap ng bakas mula sa lugar na kanyang pinagtataguan. At habang tumatagal ang paghahanap ng dalawa, paunti-unti nang nagkakaroon ng pag-asa ang kaibigan niya. Ilang linggo lang ang lumipas, nakita na ng mga ito ang tahanan niya. Nakatayo yun sa gilid ng isang malawak na palayan na nasa paanan lang din ng isang burol. Milya-milya ang layo nito mula sa kanilang baryo, kaya hindi mawari noon ni Paco kung ano ang kanyang ginagawa rito. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nga siya nito nakita. Nadatnan siya nitong nagbibilad ng palay, kaya nang masipat siya ng dalawa, hindi na yon nagdalawang isip na lumapit. Tata! Tata! Ikaw ba talaga yan? Wika ni Paco. Nang marinig naman ito ni Tata Armang, dali-dali naman siyang napalingon. Pagsilay niya rito, agad niyang itinigil ang kanyang ginagawa para ito ay makausap. Paglapit naman ito sa kanya, agad siya nitong tinanong ukol sa biglaan niyang pagkawala. Dagdag pa ni Paco na matagal siya nitong hinanap pero wala siyang nakitang anumang bakas. Inakala rin nilang matagal na siyang patay, kaya naman magmula noon, naging madalang na ang ginawa nilang paghahanap. Dagdag pa nito na, marami ang nagbago sa baryo noong siya ay nawala, kaya hindi nito halos maunawaan ang totoong rason ni Tata Armang kung bakit niya yun ginawa. Pagkarinig niya sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, May mabigat akong rason pa ako kung bakit ko tinalikuran ng baryo. Kasama sila sa aking eksperimentasyon. At sa pamamagitan nila, makakamit ko ang kakayahang bigong mataglay ng aking maestra. Malapit na ang araw na yun, Paco. Kaya asahan mong malapit na rin akong bumalik sa atin. Sa sandaling may isakatuparan ko ito, lahat ng taong kalaban ko ay mamamatay ng walang anumang paglilitis. Matagal akong nagtiis. Pero ang lahat ng aking pagtitiis ay merong magandang kapalit. Pasensya ka na, Paco, kung pinabayaan ko kayo. Yun naman hindi ko na naisip. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad niya yung inanyayahan na pumasok sa loob ng kanyang tahanan. Pagpasok ng dalawa sa loob, nakita ng mga ito ang mga estatwang gawa sa purong luwad. Napakagaganda ng pagkakalikha nito, pero may isang bagay lang silang ipinagtataka. At yun ay ang pagkakaroon ng kahawig nito sa mga taong parang pamilyar sa kanila. Nung itinanong nila yon kay Tata Armang, nalaman nila na ang bawat estatwang naroon sa loob ng bahay ay ang mga kopya ng mga taong papatayin niya. Kaya niya ito inihanda ng mas maaga ay dahil sa nilalagyan niya ito ng memorya ng mga taong papalitan niya nito. Nang marinig naman nila Paco ang kanyang sinabi, wala yung maisagot. Nanatili silang tahimik na parabang sila ay mga pipi. Kaya naman nang mapansin ito ni Tata Armang, nagpatuloy lang siya sa pagsasalita upang maipaalam sa dalawa ang kanyang mga balak. Inabisuhan din niya yung manatili sa kanyang bahay hanggat hindi niya pa naisa sa katuparan ang kanyang plano. Dagdag pa niya na wala itong karapatang tumutol sa kanyang nais, gawa ng sa puntong yon, kabilang na sila sa mga rason upang siya ay magtagumpay. Pagkarinig naman ni Paco sa kanyang sinabi, agad naman yung nagtanong sa kanya. Bakit, Tata? Ano ba talaga ang gusto mong makamit sa buhay? Hindi ako naniniwala na yan lang ang binabalak mo. Dahil sa tindi ng iyong sakripisyo, posibleng meron ka pang gustong makamit. Nang marinig ni Tata Armang ang sinabi nito, doon na siya napatawa ng malakas. Tuwang-tuwa siya sa mga sandaling yon, gawa ng sa isip-isip niya, may ideya na ito sa kanyang mga binabalak. Kaya naman para sa kalinawan ng dalawa, inilahad niya ang totoong rason kung bakit niya ito ginagawa. Dahil sa lugar na ito,
merong nakatirang dibino. Gusto ko siyang patayin bilang pagsasakatuparan sa nabigong pangako ng aking maestra. Matagal kong hinintay ang pagkakataong ito, kaya hindi ako papayag na ito ay mawala pa. Pagkarinig naman ng kasama ni Paco, di nito naiwasang sumagot sa kanya ng, Teka lang, ang tinutukoy niyo ho ba yung manggagamot na si Mang Julian? Nako, Tata Armang, hindi basta-basta kalaban ng matandang yun. Kaya mag-iingat ho kayo. Huwag mo sanang kakalimutan na marami na itong napaslang na mga taong may malalim na karunungan. Alam ko, kaya ako nga pinaghandaan ang bagay na ito. Sige na, maghanap na kayo ng mga silid kung saan kayo komportable. Huwag niyong alalahanin ang mga kamag-anak ninyo dahil hanggat nasa poder ko kayo, hindi nila kayo maaalala. Sagot naman niya. Pagkatapos ng usapan, agad namang nagpahinga ang dalawa. Hindi biro ang paglalakbay na ginawa nila, kaya halos 2 araw silang nakahilata. Habang nagpapahinga ang mga ito, ipinagpatuloy ni Tata Armang ang pagmamanman sa mga antingerong pagkukunan niya ng lakas at kapangyarihan. Ilang araw pa ang lumipas, ginawa ng mga ito ang kanyang ibig mangyari. Nagpalakas siya ng nagpalakas hanggang sa makamit nito ang rurok ng kanilang kapangyarihan. Nang mapagtanto niyang handa na ang mga mersenaryo, dito na siya nagsimulang kumilos. Pagtungtong ng gabi ng huling kabilugan ng buwan, dumayo pabalik si Tata Armang sa kanilang lugar para kunin ang kanyang mga biktima. Kasama niya noon ang kanyang gabay at alipin na merong daladalang karo ng mga patay. Malaki ang karo pinuno at kahit 50 ang ilagay mo rito, kakasya. Yun nga lang, kailangan malaki rin ang nilalang nahihila upang hindi yun mahirapan. At sa estado ng alipin niya, angkop na angkop ito para maging tagahila ng karo. Makalipas ang humigit sa kalahating oras na paglalakbay, nakabalik na siya sa baryo na humubog sa pagkatao niya. Marami man ang ipinagbago ng lugar na yon, hindi siya gaanong namangha. Kahit kasi matagal siya roong nawala, palagi pa rin naman niyang nakikita ang paligid dahil na rin sa mga biktimang pinagkakapita ng wisyo niya. Maya-maya pa, mabilis niyang ipinagpatuloy ang kanyang pag-usad upang marating bago maghating gabi ang lugar na pakay niya. Pagsilay niya rito, nadatnan niya ang mga bantay na naglilibot sa mga kabahayan. Nasa 6 na tahanan ng naroon at bawat isa sa mga ito, pugad ng mga mersenaryo. Malayo rito ang pamilya ng padre de pamilyang pinatay niya, pero hindi niya na yon inisip pa. Alam niya na walang karga ang mga ito, kaya kahit anong oras pwede niya itong puntahan para paslangin. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, dito na ibinaba ng kanyang alipin ang daladala nitong karong sisidla ng kanilang mga biktima. Ayon kay Tata Armang, kahit armado ng lihim na karunungan ng mga ito, hindi nito maapektuhan ang pundasyon ng karo. Bagaman gawa ito sa purong buto ng tao, pinatibay ito ng mga dasal ng kaliwa. Kaya naman lahat ng makakapasok ditong kalaban, literal namang hihina. Matapos naman itong gawin ng kanyang alipin, dito na nagsimula ang kanilang pag-usad papalapit. At nang makakuha na siya ng tamang distansya, agad niyang kinontrol ang mga bantay na naglilibot. Sa pamamagitan ng aral niya at ng agimat ni San Nicolas, madali niya yung nautusan na paslangin ang kanilang mga sarili kahit nakataas ang mga bakod at puder nila sa katawan. Pagkahandusay naman ng mga ito, dito na sumalakay ang kanyang alipin. Paglapag nito sa loob ng bakuran ng mga mersenaryo, lahat ng nakatira roon ay agara namang nagkagulo. Kanya-kanya itong kuha ng kanilang mga sandata para malabanan ng puwersang nasa labas. Ngunit ang hindi nila namalayan, mabilis palang nalilipol at nadarakip ng alipin ni Tata Armang ang mga nilalang na kanilang pakay o hindi naman kaya'y sumasalansang sa kanyang mga balak.
Dahil sa ganun niyang taktika, kung kaya't hindi na nakalikom ng sapat na puwersa ang mga mersenaryo hanggang sa mahuli na niya ang mga individual na tinitiktikan niya. Yun nga lang, para masiguradong makukuha niya ang kanyang kailangan, sinigurado niyang madadala rin niya ang mga mahal nito sa buhay. Naniniwala si Tata Armang, yon ang susi para isuko ng mga mersenaryo ang kanilang karanasan at kakayahan. Matapos niyang maisakatuparan ng kanyang binabalak, muli siyang bumalik sa bundok kung saan naninirahan ang kanyang maestra. Dito niya isasagawa ang susunod na ritual. Nang sa gayoy pagbalik niya sa bahay niya, tanging ang mga kaluluwa na lamang nito ang bitbit niya. Makakatulong din ito upang hindi siya matunugan ng dibino at manatiling lihim ang kanyang plano hanggang sa panahon na naihanda na niya ito. Dumaan ang mga araw. Ang pagpapasapi sa mga rebulto ang pinagkaabalahan niya. Kailangan niya yung gawin upang hindi magdulot ng eskandalo at pagkaalarma ang ginawa niyang pag-atake sa mga mersenaryo. Nang mapauwi na niya ang mga huwad na kopya, agad niyang tinipon ang mga esensyang nakuha niya sa mga kaluluwa upang gawing langis sa pagkabuhay ng karunungang ipinagbabawal sa kaliwa. Naniniwala si Tata Armang na ang karunungang yon ang pupuksa sa mga dibinong ni minsan sa kasaysayan ay hindi nila natalo. Naisip niya na posibleng maging hari siya sa oras na maisakatuparan niya ang kanyang mga binabalak. Kaya naman kahit gaano pa katindi ang sakripisyo at kapalit ng kanyang mga ginagawa, hindi niya ito gaanong ininda. Kalaunan, kahit napakaraming balakid at pahirap, nagtagumpay siya. At nung makuha na niya ang aral na nakakamatay, bumalik siya sa kanyang tahanan upang isagawa ang kanyang binabalak. Pagdating niya rito, sumalubong sa kanya si Paco at ang kaibigan nito na halos hindi makapaniwala sa tangan niyang presensya. Pagtanong nito sa kanya, agad naman niya yung inabisuhan na manahimik. Pansamantala, hanggat hindi niya pa naisa sa katuparan ng kanyang balak, wala na muna siyang pinagsabihan. Dumaan ang mga araw, katakatakot na pagdarasalang ginawa ni Tata Armang. Marami rin siyang inilagay sa kanyang katawan bilang paghahanda sa nalalapit nilang pagtutuos. Hindi nagtagal, pagdating ng araw na kanyang hinihintay, agad siyang umusad patungo sa bahay ng dibino. Nakatira ang matanda sa paanan ng bundok, kung saan ilang milya ang distansya nito mula sa baryo. Wala rin yung kasama sa lugar na yon, kaya hindi na ito naging mahirap puntahan. At para maipamalas ni Tata Armang ang kanyang kapangyarihan, binuhay niya ang mga patay mula sa mga sementeryong kanyang nadadaanan. Pinagkaisa rin niya ang lahat ng elementong nasa paligid, kasabay ng pagtawag niya sa iba't ibang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pagdating niya sa harapan ng bahay nito, halos hindi niya mabilang kung ilan ang kanyang mga kasama. Maya-maya pa, paglaganap ng kadiliman sa bahay ng dibino, agad niya yung nakitang lumabas, bit-bit ang isang patpat na halos kasing taas nito. Sa unang tingin wala naman siyang nakitang kahit ano, maliban sa hawak nitong armas. Akala niya hindi na siya mahihirapan sa pagpatay dito, pero nang magsimula na ang digmaan, dito niya nakita ang banal na presensya ng dibino na sumasabay sa armas nito. Lahat ng nilalang na tinatamaan ng dulo ng patpat, mabilis na nalulusaw o hindi naman kaya'y bumabalik sa ilalim ng lupa. Maraming beses na rin itong sinubukang pabagsakin ng kanyang mga tauhan, pero sa kasamaang palad hindi yun nagtagumpay. Kapag kasi sinubukan nila itong pagtulungan, may kung anong hindi nakikitang harang ang pilit pumipigil sa kanilang mga atake. Kapansin-pansin din ng mga figurang sumasabay sa dibino sa bawat pagsugod na ginagawa nito. Maya-maya pa, pagdistansya nito ng bahagya sa mga nilalang na kasama niya, mabilis nitong ikinumpas sa ere ang hawak nitong patpat, kasabay ng pag-ahon ng mga ulupong nagawa sa lupa at elemento. Mabilis nitong sinugod ang kanyang mga alipin hanggang sa tuluyang mga lahati ang mga ito.
Nang masipat naman yun ng Divino, muli itong nagsambit ng mga usal at mula sa kalangitan bumagsak ang mga espiritual na sandata. Lahat ng tinamaan ay mabilis na naagnas hanggang sa nawala na ng tuluyan ang kanilang mga bakas. Dahil sa pangyayaring yon, nakaramdam ng takot ang mga isinama niya. Kaya naman bago pa ito tuluyang malipol, kanya-kanya na itong nagsipulasan para mailigtas ang kanilang mga buhay. Sinubukan pa itong pigilan ni Tata Armang, pero sa kasamaang palad hindi na siya nito pinakinggan. Di nagtagal, tanging ang kanyang gabay at alipin na lamang ang naiwan. Ramdam na rin niyang nanganganib na ang kanyang kalagayan, ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin siyang umaasa na meron itong kahihinatnan. Sa isip-isip ni Tata Armang, di niya pa nailalabas ang alas niya, kaya meron pa siyang pag-asa. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na sila nagpang-abot ng Divino. Habang sinasalag niya ang pag-atake nito, pilit naman yung dinadarag papalayo ng kanyang alipin. Yun nga lang, sa sandaling sinasakmal ito ng nilalang, agad na nalulusaw ang mga pangil at kuko nito. Di rin nahihirapan ng Divino na ibalibag yun sa lupa, gamit lamang ang mga buhay na salita. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, dito na siya humanap ng pagkakataon para dalhin sa impyerno ang Divino. Yon ang pinakamalakas na abilidad na nakuha niya sa mga mersenaryo, maliban sa bisa ng mga mutya at agimat nito. Ang kaso lang, di pa man niya ito nagagamit, napansin na ito ng Divino. At para maipakita ang agwat ng kanilang lakas, nilabanan siya nito sa pamamagitan lamang ng pagkontrol sa patpat. Pagbitaw dito ng Divino, kampante itong umupo sa kanyang harapan habang nagwiwika sa kanya ng, Inaakala mo talagang maalisan mo ko ng kapangyarihan sa pamamagitan ng pagdala sa akin sa impyerno? Nagsayang ka lang ng panahon mo, demonyo. Alam mo namang hinding-hindi yan uubra sa mga katulad ko. Pagkasambit nito ng mga salita, buong puwersa siya nitong inatake. Nagpatuloy ang pagsugod sa kanya ng matanda hanggang sa maramdaman nito na siya ay nanghihina. Ayon kay Tata Armang, marami na itong naging pagkakataon para tapusin ang kanyang buhay. Pero nakapagtatakang hindi ito ginagawa ng Divino. Marahil ay meron pa itong nais sa kanyang ipagawa, kaya hinayaan siya nito na mabuhay. Ilang minuto pa ang lumipas. Tumarak na sa magkabilang balikat ang dala nitong patpat. Nagdulot ito ng matinding pinsala sa kanyang katawan, kaya ora mismo nagawa niyang mabitawan ang kanyang sandata. Pagsilay naman dito ng Divino, agad siya nitong nilapitan at walang habas na pinagsasasapak at pinagtatadyakan. Yun lang ang ginawa nito sa kanya, pero nagdulot ito ng matinding pinsala sa katawan. Halos mawala na rin siya noon ng malay, kaya ultimo ang pagbanggit ng mga dasal. Napakahirap ng gawin. Maya-maya pa, nang akmang mawala na siya ng ulirat, dito pa lamang itinigil ng matanda ang pangbubugbog sa kanya. Bago pa man siya makabawi ng lakas, pinabalik na nito sa impyerno ang kanyang gabay, maging ang mataas na uri ng engkanto. Nung mawala na ito sa kanyang puder, tsaka pa lamang siya nakaramdam ng panghihina. Literal na napilayan na noon si Tata Armang, kaya aminado siya na ito na ang katapusan niya. Dahil dito, kung kaya't naging bukal sa kanyang loob na tanggapin ang kanyang pagkatalo. Nang mapansin naman ito ng Divino, may hinahon itong umupo sa kanyang tabi, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, Hindi ka na kontento sa naabot mo, dahilan ng iyong mabilis na pagbagsak. Para kang ibong matayog ang lipad, na bigla na lamang nabalian ng pakpak. Hindi na ako nagulat sa nangyari sa iyo, iho, dahil halos lahat ng mga katulad mo ganyan ang naging katapusan. Ngunit magpasalamat ka,
sapagkat hindi kita papaslangin ngayon. Aalisin ko sa iyo ang lahat ng karga mo at habang buhay kang magiging ordinaryo. Ikwento mo sa iyong mga kaibigan ang mga pinagdaanan mo upang hindi ka nila tularan. Sige na, Armang, umuwi ka na sapagkat ito na ang katapusan ng iyong karera. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad siya nitong pinatulog nang hindi man lang niya namamalayan. Paggising niya, nasa loob na siya ng kanyang tahanan kung saan dito bumungad sa kanya ang mga luwad na figurang pinagkulungan niya ng mga kaluluwa ng kanyang mga biktima. Matapos nun, napansin niyang paralisado na ang kalahati ng katawan niya. Hirap na siya noong kumilos. Mabuti na lang nanatili sa kanyang tabi itong si Paco. Ilang araw din silang nanatili sa kanyang pamamahay bago sila lumipat sa tahanan nito. Nakakahiyaman pero sadyang wala na silang pagpipilian. At sa kanyang paglisan, inilibing niya sa limot ang lahat ng malulungkot na alaala ng nakaraan. Ngunit pilit man niya yung talikuran, sadyang dumarating ang punto na naaalala niya ito. Ayon pa kay Tata Armang, walang ideya ang kanyang kaibigan kung gaano kasakit ang kanyang nakaraan. Hindi rin niya alam kung ano ang kanyang gagawin para lamang mapatawad siya ng kanyang mga magulang. Dahil sa ganoong sitwasyon, pakiramdam niya araw-araw may pinapasan siyang problema. Bagay na naging daan ng mabilis niyang pagpanaw. Ayon kay Paco, 6 na buwan lang ang lumipas, binawian siya ng buhay. Hindi naging maganda ang pinagdaanan niya, pero sa kabila nito nanatili siyang masaya at punong-puno ng pag-asa. At habang may lakas pa ang kanyang katawan, matapang niyang inilahad ang kanyang kasaysayan. Dito rin nabanggit ni Tata Armang kung gaano katindi ang pagsisisi na araw-araw niyang nararamdaman. Kung sana tinalikuran niya ang kanyang maestra, hindi niya mararanasan ang ganoong bagay. Dagdag pa niya na, matagal na rin niyang hinihiling na magkaroon ng sariling pamilya, ngunit hindi yun dumating sa kanya dahil sa ginawa niya. Kaya naman lumaki siya na walang kwenta at walang maayos na direksyon. Kung dati pinagmamalaki niya ang kanyang mga narating, sa mga sandaling yon kinasusuklaman niya at pinagsisisihan niya ang lahat ng bagay na ginawa niya noong malakas pa siya. Kaya para hindi na siya pamarisan ng iba pa, hanggang sa manghina siya, paulit-ulit niyang inilahad ang kanyang naging kasaysayan. Kaya naman nang marinig ito ng pamilya ni Paco, hinding-hindi na nila ito nakalimutan. At magmula noon, dinala ng kanilang pamilya ang tungkol sa istorya ni Tata Armang at ang aral ng sugan. Pero sa lahat ng naikwento ni Tata Armang, ang pinakatumatak sa kanilang pamilya at misteryo ay yung hindi maipaliwanag na kabanalan at kapangyarihan ni Tibinong Manghulian.